So may adlaw balik, di ako karon mag-unbox sa ako ang DSLR camera strap nga ang brand ay Photo Speed. Sa tuwan ni natay shop nga Photo Speed sa Sambuanga. Diri ilang brand Photo Speed camera strap. So i-unbox nato ni karon. So, oops, napisa. Diyan sa suot sa box. Ang mga manual. Drop paunsa. Manual niya. Mga picture niya. Ay sticker Photo Speed. Kanin ani kay dili na siya kayo hassle ba, dili pareha na itong iyang original nga napalit. Hassle kayo to siya, kani hindi namin siya hassle. Ano namin siya sulit sa camera. Kanindot ani kay pwede nimo siya release lang tayo. Simple lang yan. Release. Ano lang na siya. Kani pilit sa camera. Kapag kani press lang nini mo. Press lang na. Press nimo na. Press ana. Sulod. Kapag siya inanak. Tanggal lang na nimo. Tak. So, kapag mo na siyang ilak. Ano. Hindi mo na siya. Ilak na. Saan naman nagtanggal. Dito nagtanggal. Ano namin siya sulit sa camera. Ako ang DSLR. So ano na siya. Katumagod yung strap diri biyang malisod gatkel si ora ka time shot sina sa oras na mag-shot ka ang iyang strap diri mo tabon pati dili ko ganahan ato kay mura ka atog turista kani kay dili lang siya kabli ay lang na nimo nag-shot ano lang. Pakita na ko sa inyo kung paunsa ni siya i-shot. Sulog na ko. Ayun sa napong camera. Ano siya? Antaw mo ha.
strap kung ano ka bakalan to turista kabili sige diri anak so di mo ginana gusto mo ako na simple kayo that's it na so simple kayo ang iyang shot. So kung paminaw mo nga kagusto mo sa ako ang video mga kabisayan diya nga nilantawan niya akong video, pwede mo mag like kung ganahan mo, pero kung ang ganahe pwede nyo dislike. Kung gusto mo like, kung inyo na gani nang gilike lubos-lubusin mo na mag subscribe pod mo sa akong channel para every time nga maghimo ko og video about sa anything else kamo ang unang makakita mga Bisaya. Salamat.